I like her. I know that she means a lot to you, so I'm letting you know, but Carlene, I'm not asking for your permission. Pearl? Huh? Did you hear what I said? Gusto kita. Hindi ko kasi talaga alam kung... May kailangan lang akong gawing, work thing. Ngayon ko lang naalala eh. Sorry, I gotta go. Carlene, Hindi, wait, sorry, urgente. Bye. Was that too forward? Hindi, nagulat lang ako. Why? It's been obvious from the start. I mean, sinabi ko naman sa'yo from the get-go na emotionally unavailable ako, di ba? And I'm telling you that I don't care. I like you. It's not a question. Doesn't need an answer. Buti naman kasi hindi ko pa talaga alam yung isasagot ko sa'yo eh. Feels good to get it out of my system, though. Sus, ano yan? Dinidibs? Kapal. Oh, Eddie, ikaw na hot. Hey, you're embarrassing me. Pero nakakagalig that you kept it. I told you, importante sa akin yan. Well, show me the others, but via PM na. But your art deserves the attention of screen time community. Bully. Sus, Eddie, pakasal na kayo. Fonzie, konsentidora ka talaga. Hoy! Sorry, di ako nakapag-ayos. Sus, okay lang. Maganda ka naman lagi. I mean that as a friend. So, napatawag ka? Wala, mangangamusta lang. Okay naman ako. Busy ka? Hindi naman. Okay. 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 So, about last night. I told you. Patay na patay sa'yo yung Alex na yon. Di ko nga alam bakit nagulat ka pa eh. Hindi ko naman alam na intense eh. Halos ilike lahat ng posts mo sa social media tsaka photos. Tapos lahat ng attention niya nasa iyo. Hindi pa ba intense yun? Bakit bang init ng dugo mo? I don't trust her. Eh, syempre, hindi mo pa siya kilala eh. Wow, nakalamang ka lang ata ng isang linggo. Parang kilalang kilala mo na. Well, I mean, she's genuine and honest. I just don't know how to respond to her. Okay, sige. Why don't you trust her? Well, she seems impulsive. Parang ibubugan niya muna lahat ng pinagsasabi niya bago niya isipin. I mean, gets ko naman yung attraction niya sa'yo eh. Can't blame her. You're a catch. Pero kailangan bang ipagsigawan yun sa buong mundo? At gustong-gusto ka raw niya talaga, ah. Agad-agad? Gusto? Big word. Bakit, Carlene? Imposible bang magustuhan ako agad-agad? Well, baka sa'yo mahirap, pero sa ibang tao like si Alex, madali lang. Come on, that's not what I meant. Or maybe it is. Good night, Girl. Carlene. Sinabi ko naman sa inyo, okay na ako, hindi na ako puntan, okay na ako sa video. Siyempre, iba pa rin pag nasa tabi mo kami. Aww, I didn't have to. Talaga ba, Mayora? Pero tawag ka ng tawag, tapos sabihin mo sana nandito kami. Baby? Ano? Girl, present ka lagi pag may kailangan kami ng baby ko. So, turn naman namin ngayon. Ano? Iba talaga tama sa'yo ng Carly na yan, no? Inis ako na frustrate ako kasi ang galing-galing ko kapag tumutulong ako sa love life ng ibang tao. I mean, look at you guys. Somehow naman may naitulong ako dyan, di ba? Ano man? Pero pag sa sarili ko na ina-apply yung mga pa-under ko, hindi nag-work. Hindi nag-work. I even went as far as that session ng bulan 3-way call. Inamit ko pa si Alex para lang pang silosin si Carlene. And after everything, it doesn't feel good. It's not me. It's not something I would do.
Dahil sa sobrang pagkagusto ko sa kanya, nag-blur na yung sense of right and wrong ko. And I hate it. Mayora, buti na lang alam mo na very wrong talagang ginawa mo. Mali yun. Sorry talaga. Alam mo, I feel bad about asking Alex to be in that call for my advantage. I really regret it. Sobrang kalat ko lately. Pero natatanda mo yung napag-usapan natin. Your story is different from mine. And this is your story you're writing now. Di porot nag-work para sa amin ito. Ibig sabihin, mag-work na rin para sa'yo. Mayora, alam mo, hindi ko alam bakit nahihirapan ka. Base doon sa video call natin kanina, babol-nabol ka doon sa Carlina yun. Baby, hindi naman natin pwedeng diktahan si Mayora kung sino magugustuhan niya. Ewan ko, parang makakabebs ko yung Alex na yun eh. Wow! Close kayo, baby. Ha? Eh, paano kung mas kapareho ko si Carlene? Siyempre, nag-iisa ka lang baby, wala ka kagaya. Ibig sabihin ko, we don't know her story. Gaya ko lang dati, ang dami kong di kinukwento. Baka mas may dapat ka pang matutunan sa kanya, Pearl. Ano pa? Inapag-usapan na namin lahat. Kaya hindi naman kami ni Gav dati. Tagal ko kaya hindi kinukwento dyan yung kay Risa. Parang kilalang kilala mo yung Carlin baby nagtatanggal mo. Punta lang ako dyan kay Alex. Masyadong perfect eh. Hindi, confident lang yung tao kasi alam niya kung anong gusto niya. Tapos, biglang sasabog sa dulo. Akala mo okay, pero yung pala, hindi okay. Hindi okay. Diba? Hindi mabait. Yun. Mga bakla kayo ng taon. This is about me, okay? About me. Sorry, nadala lang. Alam mo, Mayora, pati mo na lang kitaan pareho para mas makilala. Wag! Baka isipin nila pa-fall pa to si Pearl eh. Saka sila dapat humingi ng date nyo. Basta, Mayora, go with the flow. Tandaan mo, hindi ka na hype girl. Tsaka hindi mo kailangan gumimik para magustuhan ka ng kahit sino. In time, you will know kung sino talaga deserving ng love mo. Okay? Aw, thank you, baby boy. Okay, love talaga baby ko, no? Yari ka sa akin, mama. Gago! Uy, alam mo, thank you talaga. Sobrang na-miss ko kayo. Uy, since lahat naman pala tayo negative sa latest swab test natin, baka pwede ka makicrush amin. Di ba masaya yun pag magkakasama tayo? Tutol na tutol naman to. Alam mo, thank you for the offer but no thanks. I need my own space for my lande. And you know it. Na-miss ko kayo pero ayoko na makagulo sa honeymoon niyo. Thank you, Mayora. Patay na patay ah. Hawa niyo makaswerte kahit konti. Ikaw, Mayora, dalagan-dalaga ka na. Ano ba? Love you, babes. Love you! Hug. Ano bang magandang background? Ito? Oh, ito. Yan. Okay ako dyan. Ang ganda. Bet. Parang hindi ko gusto. Parang mas gusto ko yung isa. Ready? Kerry, go. Nakakainis! Alam mo, pwede naman ako magkagusto sa kahit na sinong babae o lalaki sa mundo, pero kay ate girl pa talaga na wala kahit katiting na pagdanasa para sa akin. Bakit? Bakit anong kasalanan ko? Bakit ba ako? Tapos ka na? Masaya ka na? Okay na? Fonzie, paano ako sasaya? Tapos parang takang-takas na gusto ko ni Alex, parang hindi siya makapaniwala. O, teka lang. Hindi mo pa nagkikwento sa akin ng buo kung ano nangyari sa session Rambulan. Bax, alam mo sa totoo lang, ayoko na balikan. Kasi nakukonsensya ako sa ginawa natin kay Aguirre sa session Rambulan. Sorry na. Na-carried away lang naman tayong dalawa. Sa kagustuhan nating malaman kung may pag-asa ka ba dyan kay Carlene. Honestly, I'm so tired. Ay, oo. Nakakapagod talaga maghabol sa taong hindi ka bet. Pero alam mo, ano mas exciting dyan? Ano? O, edi doon ka magpahabol sa may bet sa'yo. O, di ba umamin na? Ay naku, naloka nga ako. Ano ba status nun? Wala daw siyang pakialam kung bet ko siya o hindi, basta bet niya ako. Tsaka usap daw kami lagi. She really likes you, no? Pero hoy ha, huwag ka magpapaasa moves. Uy, oo naman no. Di ko gagawin yun. Tignan mo pa nga lang ngayon no. It blew up in my face. Oo nga. Eh sino ba kasi nagsulsul sa'yo na gawin mo yun? Pangit na ugali niya ha. Parang nag-OJT kay Satanas. I'm sorry! Pearl, I'm sorry!
kasi ng krisis sa love life. Isa ako sa mga gustong tumulong lang sana. Kaso hindi naman daw talaga ako magaling. Pero seryoso, sorry na. Hindi ko na uulitin. Ang bilis pala ng karma. Pero the best thing to do now is panindigan mo yung pag-amin ni Alex sa'yo. Give her the time that she deserves. My vote always goes to brave girls who know what they want. Team Aguirre for the win! Yun. Ay, naku. Alam mo kung pwede nga lang magpalit ng team agad-agad eh. I hate it here! Taka. Ang ganda mo kasi, no? I hate it here too. Ay. O so mamili ka na nga yung coordinator mo on the day itself lang or during the planning stage para alam ko kung isasama sa budget. On the day na lang. Okay, my turn. Ano na ang verdict kay Pearl? Hindi ko alam. O yung venue mo, out of town or city lang? Out of town para konti lang ang guest. Your fears are valid, I get it. But making decisions out of those fears? Love, that's no way to live. Alam mo kasi, love, kapag paulit-ulit nang nangyayari sa'yo, you learn to be cautious. I just don't want to be someone's road to self-discovery again. Ayoko nang maging experiment, ayoko nang maging phase, at lalong ayokong maging huling tao na dinate nila bago nila ma-realize na straight pala sila or bi. Tapos na ako sa charity work na yun. Besides, 3 babae na ang gumawa sa akin nun. O yung reception mo, open air or air condition? Basta, sarado na ang tindahan. Open air po ba or air condition? Open air, ayoko ng recycled air. Baka may pandemic pa by then. Pero Tama. teka lang, matagal pa naman yung kasal ko. Pwede bang makinig ka muna sa akin? I can only speak for myself, but definitely you are not a phase. You are not an experiment. And, hoy Carlene! Ano? Ito na po, ito na po. At hindi ko na-discover na lalaki ang gusto ko dahil sa'yo. I like both men and women way before we started, and you knew that. Yeah, but when you had to choose, you chose Kev. Kasi mas madali, diba? Men are always the easier choice. Hindi mo kailangan magtago o mag-explain. Hindi mo kailangan mamili between love life or family, diba? I object. I chose Kev kasi tapos na tayo nun. We had our season. We closed that chapter, di ba, love? And look at us. I still love you very, very much as my best friend. That's why I don't want you to sabotage something that's potentially good. Or potentially heartbreaking. Anyway, ate mo ba maid of honor mo? Do you know how many people would kill to have something like that? Something that's potentially heartbreaking, devastating, something that will rip them to shreds? Ate mo ba maid of honor mo? Ay nako love, I know you're trying to guard your heart, but you're denying yourself the chance to be happy too. Huy, hindi bagay sa'yo ang duwag, love. Ate mo ba maid of honor mo? Hindi, ikaw. Ah. Love? Ay nako, Jill. Better duwag than wasak. Kasi yung kinuwento mo siya sa akin remember yung umiyak kayo sa sobrang tawa tapos sumakit yung tiyan niyo pareho? I was so happy for you! Umiyak sa sobrang tawa! How often does that happen? And why would you let something like that go? I don't mean to sound too melodramatic, Jill, pero I don't think I can survive another heartbreak. Ay, Carlene! Have you seen that Alex girl? She will win pro over in 2 seconds if you don't decide! Yeah! Type mo! Ay, bulag ka ba, love? Nakita mo ba yung pagmumukha nun? Kahit sinong hingahan nun, magiging type siya. Kung single lang ako, papatulan ko yung kahit bad breath. Kaya ikaw, galaw-galaw na. Oh my God. Gusto kong wedding gown, pink. Oh my God. Ha? Sad hours. Are you okay?
Ang haba ng buhok ng isa dyan. Mula Cavite hanggang Caloocan ng haba. Sarap talaga sa bunutan eh. Love you forever. Thanks for accommodating me in the middle of your review. Hi! It's your girl, Pearl. And in this channel, I talk about all the things that I love. Like makeup, fashion, food, relationships, and yes, sex. Hi everyone! Today, we are doing a special episode of #PearlPano. Paano ba naman may isa dyan sa inyo sobrang extra, hindi na kontento sa 140 characters ng chatter? Nag-email talaga si ate. Ito yung message niya. Oh, diba? Effort talaga. Itong si Confused and Torn 2020 na problema ng matindi. Pero, ang good news, nag-agree daw siya sa theory ko ng X at constant. Thank you very much naman. Napatunayan daw niya to kasi right now she has both. Yung taong gustong-gusto niya, pero dinidedma siya. At yung taong gustong-gusto siya, pero dinidedma niya. Gusto niya, pero ayaw siya. Ayaw niya? Gusto niya? Ano ba? Ano daw? Simple lang naman yung tanong niya kahit mukha siyang sasali sa essay writing contest sa haba ng email niya. Kanino daw niya ipa-focus yung attention at energy niya? Dun sa taong gusto niya o dun sa taong gusto siya? Hoy, ate letter sender! Who are you and why do you know my life? Char! Char, char, char! Ang masasabi ko lang, ate, kung alam ko yung sagot yun sa tanong mo, edi sana mas maliit yung eyebags ko. Oh, kita mo to? Ang laki! Buti nga may concealer eh. Oh, laki, di ba? But seriously, I think maraming bagay kang matututunan sa dalawa. Pag pinaglaanan mo ng oras, energy, feelings, yung taong parang hindi naman kaya maibalik sa'yo lahat yan, mas makikilala mo yung sarili mo. Kung gaano ka ka-selfless, kung hanggang saan mo kaya magbigay na hindi nagbibilang. You'll learn to be humble. Kasi marirealize mo na kahit pala may itsura ka, matino, may narating naman sa buhay, hindi lahat ng gusto mo makukuha mo. Kapag naman binigyan mo rin ng time of day yung taong gusto ka, makikita mo yung sarili mo in a new light. Kunwari, you never saw yourself as someone funny. Pero siya, tawan-tawa sa mga hirit mo. Tingin mo sa sarili mo, hindi ka naman ganun kagandahan. Parang sakto lang. Pero siya, nagkakandara pa maka-video call ka para titigan. Siguro, may mga bagay about you na hindi mo gusto. Pero siya, tanggap niya. Gusto niya at nagagandahan siya. Ang totoo niyan, Confused and Torn 2020, hindi sa akin manggagaling yung sagot. Sa'yo. Sa paanong paraan at capacity mo ba mas gusto makilala yung sarili mo? What is your gut telling you? Baltaan mo ako kapag nakapili ka na, ha? Stay with me or go both ways. I wanna see you growing. Oh, race down whatever road. I'm here for good and hope by now it's showing. Well, ain't it right that we survived the time and distance, oceans blue, computer screens, decisions you've still to pursue. I hope it's quite alright that you're the light that guides me home. Oh, oh, because home to me will always mean you. Aww. Oh, well. Cheers. Cheers! Oh, did you get the date night package I sent you? Kompleto nga eh. Thank you, ah. Of course. It's our first date. So, is it? Hmm? Is it our first date?
Gatula, What? the hesitation. Agire. Oh, no, I know. The disclaimer. Okay. Just because I like you doesn't mean we can't be friends, so you can tell me all about this hopeless abangers narrative. I'm not gonna do that. Okay, great. What? Well, the moment I said it, I regretted it, so thank you for not taking the offer. Bakit kasi ngayon ka lang nag-reappear sa buhay ko? Oh, what do you mean? Sobrang gulo kasi ngayon. Bakit hindi ka nag-reach out nung nasa LA ka? I didn't think that I'd ever come back. I didn't want to come into your life and then just disappear. But, well, fate had other plans. Alex, paano mo nalaman Huh? na gusto mo ako? Ikwento mo sa akin kung paano mo nalaman. Well, it didn't take long. Maybe it was this childhood crush that never really went away. Like how you kept all of those poems and drawings I made for you. Sus! Or maybe it's the fact that you're this beautiful, smart, talented, and incredibly kind person. And you're running after someone who's saying no to all of that. It just doesn't make sense to me. And I'm here, and I see all of it, and I want all of it, and all I'm asking from you is a chance. Alex, parang ang unfair kasi kapag hindi ako 100%. Kasi... Dula, I see all of it, and I want all of it, every single piece. I just need you to be on board. Hindi ko alam kung ano sasabihin. Sabihin mong game ka for a second date. But seriously, as a self-aware person, I just know it, Pearl. I can make you so happy. Madam? Nadiligan ka ba? At parang ang blooming mo ngayon. Ay, bastos na bunga nga nito. Eh ano nga? Nakapag-decide na ako. Saan? Sa kanta ni Ate Casey na gusto ko o gusto ako, I think it's time na para mag-decide ako na mag-focus naman sa latter. Eh, alam mo naman na hindi yan yung title ng kanta, di ba? Leche! Sure ka na ba dyan? Wait ka lang dyan. Oy? Fonzie, wala pa kasing sure. Nakaka-pressure naman yung tanong nito. Oh. Ang sinasabi ko lang, kaysa ipagpilitan ko yung sarili ko kay Carlene, di mas mabuti makinig na lang ako sa pitch ni Alex. Mukhang may potential din naman kasi. Tapos nakalatag na sa kanya lahat. Tapos parang G din. I mean this in the most sincere way, ha? Oh, Sana all. gaga? I'm just really happy na nauntog ka na. Eh, alam mo namang lagi kitang sinusupalpal. Ayoko nakikita ka nagdudusa dun sa taong ayaw tanggapin yung offer mo. Aw, talaga? Hindi. Attitudera ka talaga. Almost there. Maybe it's time. I think. Ano to? But I hated the tarot reading. Oh, well, if it's favorable to you, it's suit it. But if not, whatever. Waste of money. Lahat daw ba naman ng
cards baliktad, tapos ako daw sumasabotahe sa sarili kong luck. Sino ba naman matutuwa sa ganong reading, no? Is everything all right? Yeah. Alex, I have to take this call. Oh no, yeah, absolutely. Talk to you later. Yeah, later. Okay. All right. I'll talk to you later then. Bye. Okay, bye. Hey, Please tell me I'm not too late. late for what? Girl, you know what I'm talking about.